Okay mga sir, good afternoon. Dito po muli sa JJQ Machine Shop. Bali po, papakita ko po sa inyo regarding po sa problema po kadalasan sa mga motor, yung inner tube. Minsan tagas na po at medyo mahal po, mamahaling inner tube o shock. May solusyon po tayo dyan kung tagas na po. Ito po, bigay ko po yung sample sa inyo. Okay. Ito po yung sample dyan sa inner tube. Ito po. Ayan, nakikita nyo po. Ayan, inner tube siya. Inner tube. Ayan part po na yan. Ayan. Ayan, yung part na yan. Gas-gas na siya. Diyan po tumatama yung oil seal. Yung tumatagas po yung langis. Kasi gas-gas na yan. Ayan gas-gas na siya. Okay. Okay. Ang problema dyan, minsan wala na makuha o minsan mahal po yung inner tube. Kaya may solusyon po kami dyan. Yung ginagawa po namin dyan, binabaliktad po yan. Paano yung camera nito? Babaliktad rin. Ito, ganun din. Okay, binabaliktad po yan mga sir. Binabaliktad po yan. Ito yung sample. Pinuputol po yung part sa dulo-dulo. Ganito po yung tsura niya. Ayan, pag naputol siya. Okay. Tapos ililipat po yan sa magkabilang dulo. Okay sir. Ay, teka lang ha. Ito po. Ayan, sample. Ayan po yan Yan galing yan. Mapupunta po rito yan. Okay, mapupunta po dyan yan. Maya, makikita nyo po ha kung paano po ginagawa yon. Hindi ko kasi mabaligtad tong camera ko Vlogger ka na ngayon ha. Okay po. Ayan po mga isang minuto lang. Okay mga sir, ito na po yung finished product nung binaligtad. Ayan po, nakita nyo. Ayan po yung dugtungan dyan sa parte na yan Ayan, turo mo nga pre yung parte yung dinugtong. Ayun. Yan po yung dinugtong, hindi po halata, malinis Ayan, binaligtad po yan. Ito po yung kabaligtaran niya Ayan, kitang-kita nyo yung kulay Yan yung binaligtad, yung pinagdugtungan. Ngayon dito na napunta yung may kain. Okay. Okay, maglalaro po ngayon siya dito sa makinis. Ayan, sa makinis sa part na. Ito na po, dyan na po siya maglalaro. Binaligtad po natin yung shock. Okay, pag ang shock nyo wala nang pag-asa, pabaligtad rin po natin ha. Ayan po, ang binaligtad na shock. Okay mga sir, aalis na po siya ang binaligtad na mga shock. Okay po. Okay. Pa-retibo na lang yan. Okay po mga sir. Thank you.